Magandang araw po, weather update po muna tayo. Alamin ang lagay ng panahon ngayong araw. Pag-asa weather update as of 5 a.m. June 7, 2023 at latest update sa bagyong Chedeng. Magandang umaga po sa inyong lahat at narito na ang ating pinakahuling update sa binabantay nating bagyo na si Bagyong Chedeng na may international name na Gutchol, no? So kagabi ho ay lumakas ito at naging isang tropical storm at muli ho kapag isang tropical storm na yung kategorya ng ating bagyo ay nagkakaroon na tayo ng international name. Ang kanyang international name na Gutchol ay nagmula sa bansang Micronesia na ang ibig sabihin ho ulit ay isang pampalasa na kagaya ho ng luyang dilaw dito sa ating bansa. So ito na po yung pinaka-update ho natin as of 5 a.m. ngayong araw nga ng Miyerkules. Makikita ho natin sa ating pinakahuling pag-estimate ang kanyang lokasyon ay nasa 1,060 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Itong southeastern Luzon, yung bahagi ho ito ng Bicol region. Taglay yung kanyang hangin, lalo pa itong lumakas, nasa 75 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso niya ay nasa 90 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis naman na 10 kilometers per hour. Makikita ho ninyo, itong kaulapan na to, ito ho si Chedeng. Samantala, wala pa siyang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at sa kasalukuyan nga ay southwest monsoon o hanging habagat pa rin na nakakaapekto, partikular na sa kanlurang bahagi po ng ating kapuluan. Kaya asahan pa rin natin ngayong araw, malaki pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga thunderstorms, partikular na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas, kasama na dyan yung Kamaynilaan at mga karatig na lalawigan. Narito naman ang ating inaasahang magiging track ng bagyong si Chedeng. Dito sa ating track, makikita ho natin, patuloy itong kikilos ho, pahilagang, kanluran po, no? Pahilagang kanluran ito, o northwest. Then eventually ho, bandang araw ng Sabado, ito ay magiging hilaga, at bandang weekend nga, Sabado-Linggo, kikilos ito pahilagang silangan. Base sa pinakahuling pagtataya natin, possible ho, no, na lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Chedeng araw ng Lunes o Martes. Pinaka-late na siguro yung Martes. At base nga sa ating track, napakaliit pa rin ng posibilidad na ito ay tumama sa kalupaan ng ating bansa. Pero, base pa rin din sa track natin, posibleng lumakas ho yung hanging habag. At particular na ngayong weekend, ito pong area ng western section, no? Western section ng Luzon at Visayas, kasama na yung Kamaynilaan, posibleng mas malaki ho yung tsansa ng mga pag-ulan. Kaya sa mga maglo-long weekend, posible ho, no, this weekend ay lumakas ulit yung habagat at posible na magkaroon ng mga pag-ulan, partikular na nga sa western section ho ng Luzon. Pero pwede pa rin yan magbago, kaya patuloy pa rin nating i-monitor ang pagtakbo ho o pagkilos ng bagyong Chedeng. Nakadepende ho kasi doon kung paano lalakas yung hanging habagat at anong lugar yung maapektuhan nito. At muli ho, base nga ho sa ating pagtataya ay posible ho or maliit ang posibilidad na magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa dahil makikita ho ninyo sa ating track malayo sa kalupaan ng ating bansa yung bagyong si Chedeng. At inaasahan din natin na posible nga pong lumakas itong hanging habagat. Kaya posible rin magkaroon tayo ng mga pagbugso ng hangin. Pagdating naman ho dito sa ating malalakas sa mga pag-ulan, hindi ho natin inaasahan na magkakaroon ng direktang epekto yung bagyong Chedeng. Ibig sabihin, maliit yung tsansa na magdala ito ng malalakas sa mga pag-ulan. Ang patuloy ko natin binabantayan, yung pagpapalakas ito sa hanging habagat. Kaya asahan pa rin natin yung mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon at ang Visayas, posible rin itong kanlurang bahagi ng Mindanao. Samantala, maliit din ho yung tsansa na magkaroon tayo ng gale warning dahil sa bagyong Chedeng. Malipad na lamang nga kung lumakas yung hanging habagat. Dahil nga ho, kagaya ng binanggit ko, malayo sa kalupaan ng ating bansa ang bagyong Chedeng at mas in-expect ho natin na ito'y mag-recurve. Muli po, pwede pa rin itong magbago, kaya patuloy ho kayong sumunod o mag-follow ho sa mga update ng ating ahensya dito sa Pag-asa. So, ayun lamang po muna para sa lagay ng panahon ngayong araw. Keep safe everyone.